Welcome sa second part ng ating tutorial. Next naman is gagawin natin yung pinaka-ulo ng ating character. Okay, so kung napapansin niyo dito na sa previous video natin kasi, minodel muna natin yung basic shape ng katawan ng ating character. No? So mapapansin niyo na hindi pa siya buo. Saka na natin siya bubuuin kasi lalagyan pa natin siya ng mukha. Okay? So dito sa may Create tab, Geometry, mag-create tayo ngayon ng sphere. Okay. And press natin tong W para makapag-enter tayo dito sa Select and Move. And hold yung control sa inyong keyboard and right-click nyo itong mga arrow sign para gumit na mismo yung ating object, no? Oops. And move lang natin to pataas. Okay, sa front view tayo. So, napapansin natin ngayon na hindi naka-center yung mismong body natin. No? Okay. So, dito tayo. Select natin tong itong half ng body. Move natin to sa X. Okay. 0 dapat yan, ha? Okay. 0. Sa left view, ganun din siya. Press natin yung select natin to. Tingnan natin kung nakagitna, no? Press natin yung F4 para makita natin kung talaga nakasentro. Okay, so hindi siya masyado nakasentro. Pero okay lang yan. Hindi naman natin kailangan sobrang perfect. Basta halos nasa center lang siya. Okay? Sa perspective view, press natin tong hindi. Okay na muna yan. Kailangan pa natin makita yung edge ng ating character. Dito tayo sa may Modify tab. And kung hindi pa ninyo na nasa setup yung yung inyong sphere sa itong parameter niya, gawin niyo lang 12 yung segments, okay? And then taasan natin yung radius. Baba ng konti. Taas ng konti yung radius. Okay, I think pwede na yan. And applyan natin ng edit poly modifier. Okay. Then, isolate selection. Press natin tong bulb. And activate natin yung polygon para ma-select natin itong mga polygons niya. And delete. Okay? And then, select natin lahat nitong polygons niya. Exit isolate selection. Sa front view tayo. Okay. Sa scale natin sa Y. Okay. Perspective view. So, mukhang maliit pa siya, no? Scale natin na mas malaki pa. Okay. Then, up ng kaunti. Okay. And then, dito tayo sa may border. Select natin yung border. And press natin tong scale tool. Hold natin yung shift sa keyboard. So, habang naka-select yung border natin and naka-press yung shift sa keyboard, scale natin to. Okay. Ayan, napansin niyo ngayon na nag-extrude ngayon yung object, nagkaroon ngayon siya ng extrusion yung ating edges, no? So, taasan nyo lang to. Scale nyo lang ulit ng konti, mga ganyan. And then, scale nyo pa isa pang beses. Hold nyo yung shift, scale ulit. So, mga ganyan lang. Okay. So, I think, hindi, sige, mga ganito. Okay? Lampas nyo lang ng konti. Press nyo yung F3 para makita nyo kung hanggang saan. Okay? Release. Then, move up. Press F3 para makita ninyo. Okay. Okay. Ngayon, deactivate, minimize, apply turbo smooth modifier. And, taasan nyo lang iteration. Okay? And then deselect. And press F4. Okay. So, kung hindi ka pa kayo kontento dun sa shape ng ating object, no? Balikan nyo lang. And mag-add pa kayo ng edge. Select. And dito sa modeling tool, meron tayong swift loop.
Mag-add lang tayo dito, no? Click nyo yan. And then, dito tayo sa scale. So, automatic, nakaselect na yung ano. Scale pala, ito. Automatic, nakaselect na yung edge, no? Scale lang natin yan. Okay. And then, click natin tong show end result. Okay, mas maganda na yung shape niya ngayon. And dito tayo sa may turn off natin to ulit. Deactivate itong edit poly modifier. Mag-add tayo ng isa pang edit poly modifier sa ibabaw. Okay, so dito naman tayo mag-edit. Para pag nagkamali tayo ng editing, tatapon lang natin to, itatrash lang natin tong isa. So, hindi magugulo yung editing natin dito sa edit poly modifier. Okay, so kumbaga sa layer ng Photoshop, ito yung unang layer mo. Gumawa ka lang ng isa pang layer ng editing. So, pag nagkamali ko dito, trash mo lang to. Hindi maapektuhan yung previous editing mo rito sa ibaba. Okay? So, maitatry tayo ngayon na gawin. Lagyan natin ng arte ngayon yung mismong pinaka-head ng character natin. Okay? Sa edge tayo. So, double-click natin to. Hold nyo yung control sa inyong mouse keyboard. Double-click. Okay. So, tigda dalawa. Okay. So, may tigda dalawa siyang gap, no? Dalawang edges na gap, tapos selection ulit. Dalawang edges na gap, tapos selection ulit. Okay. And from that, right-click natin to. And extrude. Okay. So, wag nyo muna i-check. Okay. Taasan nyo, babaan nyo lang tong value na to. So, ganyan. Okay. Ayan. So, negative 1.9. So, kahit hindi masyadong exact yung amount, no? Negative 2 or 2. Okay. And then, press check. Check. And tingnan natin yung result kung ano yung mangyari, no? Check natin to. And press F4. So, hindi nawawala yung yung edges, no? Kahit press mo ng F4. So, para mawala ulit, dito lang, display selected with edge faces. Uncheck mo yan. And press F4 ulit. Okay. So, ayun. Meron na siyang design ngayon yung ulo ng ating character. Okay. I-fix naman natin ngayon yung behavior mesh natin dito, no? So, press natin yung F4. So, bakit naging ganun yung edges niya? So, wala siyang enough or magandang topology nung polygon natin dito. Turn off natin to. Ano yung meaning ko sa topology? Ito yung ang ibig sabihin nito, ito yung layout nung polygon natin. Okay. Ang term doon, topology. Okay, so mapapansin niyo bad yung magiging appearance ng topology yung topology ninyo kung ganito yung itsura nung polygon ninyo. Lahat ng mga points nasa center lahat. Nagsama-sama sila lahat doon. So, para mawala, right-click, cut. Okay? And then, dito tayo sa may snap 3D. 3D snap. Right-click natin yan. And make sure nandito kayo sa, check nyo muna to, vertex lang. And X para pwede mo siyang i-cut. Okay? Click and click lang sa dulo. Right click para ma-end yung process. Click mo sa dulo. Right click. Single click, single click. Right click, single click, single click. Right click. Okay. Right click isa pa. Okay, and turn off natin tong snap. Okay. So, try natin kung ano yung magagawa natin dito, no? Okay, siguro tingnan natin yung result. Show end result. Okay, so naging maayos na siya. Pwede natin ngayon i-turn off, deactivate itong edit poly. F4. Ayan, mas maganda na ngayon yung result ng ating mesh. So pag tinurn off mo ito, ayan, ganun lang siya. Turn off mo ito, okay, babalik siya sa dati. Okay, so next
part ng ating tutorial. Ready na tayo sigurong mag-add nung pinaka-surface or yung pinaka-muka nung ano natin, ng character natin dito, no? Okay, so isa-save ko lang itong file na ito. Okay, pause ko lang ng konti. Okay, ayun, na-save ko na. So, sa next video, i-open nyo itong file na ito. Part 2, headshape_finish.max. Okay, para pwede nyo nang i-skip yung modeling nung itong head natin and itong body natin. And pwede na kayong mag-proceed sa modeling nung mismong face ng character natin. Okay, so see you in the next video.